Hello, mga ka-easy cooking and baking. Welcome again to my channel. Isa na namang healthy, delicious, and budget-friendly ang isi-share ko sa inyo gamit ang rich in protein bean curd or also known as tofu or tokwa sa Pinoy. At bago ako magluto, konting trivia na muna tayo. Ang tofu ay isang produkto na napakayaman sa protina. Ito ay gawa sa pinakulo o pinanosesong gatas ng soya. Ang soya ay kilala rin sa tawag na bean curd at ito ay hinulma sa iba't ibang anyo o hugis at tekstura. At ang pangunahing klase o uri nito ay makapal at matibay. Alam niyo ba na ang tofu o tokwa sa Pinoy ay nagmula sa bansang China? May 2 siglo na ang nakakalipas. At nagsimula ang unang paggawa nito noong 206 hanggang 220 BC, di umano sa panahon ng Han Dynasty. At 8th century naman nung makarating to sa bansang Japan. At ngayon ay punta naman tayo sa ating recipe for today. Ito ay ang Bicol Express. At gamit ang tokwa, gagawan ko ng bagong version ng Bicol Express ng mga Bicolano. Tokwa ang isa-substitute natin sa baboy, which is pareho silang may protina at mas healthy pa. At ang Bicol Express ay ang isa sa mga putaheng ipinagmamalaki ng mga Bicolano at sadyang tatak na nila ito. So, umpisahan na natin ang pagluluto ng Bicol Express. At syempre, uumpisahan natin ito sa pag-prepare ng mga gagamiting mga sangkap. Ito nga ay ang bawang, sibuyas, yung tokwa, at ang sili. Matapos mahiwa ang sili, hugasan ito at ibabad sa tubig, saglit, upang matanggal pa yung mga natitirang buto para naman mabawasan yung sobrang anghang niya. Ngayon ay magpainit na tayo ng mantika na gagamitin para sa pagprito ng tokwa. Kapag mainit na ang mantika, pwede nang ilagay ang tokwa. Ang tokwa ay hiniwa into bite size at lulutuin natin to over medium fire. Kapag nagpiprito ng tokwa, huwag itong haluin ng haluin upang hindi madurog o manikit yung mga tokwa sa kawali. Hayaan lang natin siyang maprito hanggang yung kabilang side ang mag-golden brown. Kapag nag-golden brown na yung kabilang side, pwede na natin siyang baliktarin para yung kabilang side naman ang lulutuin natin. At kapag nag-golden brown na yung magkabilang side, pwede na itong ahunin. Ayan at luto na ang ating tokwa. Aahunin na ito at itatabi na muna. At ang mantikang ginamit ko sa pagpiprito ng tokwa, yun na rin ang gagamitin kong panggisa sa ating Bicol Express. At ngayon ay igisa naman ang sibuyas, ang bawang, at isunod natin ang bagoong. Itong bagoong na ginamit ko, hinugasan ko para mabawasan ang alat at yung hindi magandang amoy. Haluin na mabuti hanggang sa masangkot siya ang bagoong at mabawasan ang lansa nito. Sunod naman nating ilagay ang suka. Ito ay nakakabawas ng lansa at nabibigay rin ng kakaibang lasa sa lutuin at nakakatulong rin ito sa pagpreserba ng putahe. Kapag naglalagay ng suka sa mga lutuin, importanteng tandaan na huwag munang hahaluin hanggat hindi pa kumukulo ang suka upang hindi ito mahilaw. At sunod nating ilagay ang asukal na tumutulong naman sa pagbibigay ng balanseng lasa sa alat. Haluin ito hanggang sa mag-caramelize ang asukal na nilagay natin. Kapag nalusaw ng asukal at nag-caramelize na ito,
Sunod na nating ilagay ang siling haba o siling green. Muling haluin para masangkot siya ng gusto ang mga sangkap nito. Matapos masangkot siya lahat ng mga sangkap, ilagay naman ang coconut cream. Haluin at idagdag ang bawang. Muling haluin at hayaan ito hanggang sa ito ay mag-simmer. Kung mapapansin nyo, dalawang set ang ginamit kong bawang. Yung isa ginamit ko sa paggisa at yung isa naman ay ginamit ko sa pagpapakulo sa gata. Dahil meron silang magkaibang aroma na ibinibigay sa putahe. May kakaiba silang lasa at bango na lalong magpapasarap sa lutuin. At kapag nag-simmer na ang coconut cream, idagdag na natin ngayon ang pinaritong tokwa o tofu. Hindi na natin masyadong patatagalin ito para hindi mawala yung lutong ng tokwa. Para manatili yung lutong ng tokwa. Isunod na natin ngayon ang seasoning. Optional lang ito kung gusto nyo maglagay, pwede rin namang hindi. Nasa sa inyo, pwedeng asin ang idagdag nyo kung kulang sa alat yung timpla nyo. Ngayon, i-coat-coat lang naman natin siya. Lusawin lang natin yung seasoning na nilagay. Konting coat lang para medyo mag-simmer ng konti at titikman natin. Kapag okay na, pwede na yung off yung fire. Wag i-overcook ha. Para hindi mawala yung lutong. Tcharan! Ito na ang ating Tokwa Bicol Express. At syempre, titikman natin para mahusgahan. At ayon sa aking panlasa, yung anghang ng sili na ginamit ko ay sakto lang talagang maanghang pero hindi ka mapapasipol sa sobrang anghang. Yung sugar at gata nag-complement kaya lalong lumutang yung linamnam ng gata. Ito ang meal o Bicol Express na di ka magigilty kahit na parami ang makain mo. Wow. Dahil bukod sa napakasarap na, napaka-healthy pa. Mula sa protina na meron ng karne na matatagpuan mo rin sa tokwa, at iba pang mga vitamins and minerals na matatagpuan mo naman sa iba pang mga sangkap. Kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalilimutang mag-subscribe at pakiclick na rin po yung notification bell para maging updated kayo sa mga next video ko pa pong gagawin. Thank you!